Magandang gabi po sa bawat isa, sa lahat po ng sumusubaybay, sa lahat po ng nakikinig o nanonood dito po sa programa ng Prayer Matters. Isang mapagpalang gabi po sa bawat isa at tayo po ay naririto na naman, makakasama niyo po kami para po sasama-sama nating pagdulog sa ating Panginoon. Alam ko po na marami po ang mga kapatid natin na nagpaabot ng kanilang mga panalangin, nagpaabot po ng kanilang mga prayer request, at ang lahat pong ito ay ating pong idudulog sa gabing ito. At mapalad po tayo sapagkat naririto po ang programang ito upang kayo po ay tulungan, upang kayo po ay naandoon na samahan para po yung ating mga kahilingan ay atin pong idulog sa ating Panginoon. At sa gabi pong ito ay makakasama po natin ang akin pong pamangkin. Siya po ay leader ng youth sa dance dito po sa J Blue Black 6 and Kamansingan. At nagagalak po ako na makasama siya dito po sa ating sama-samang panalangin. Wala pong iba, Sister Sara Dudas. Sige, bati ka muna sa ating mga nanonood. Blessed evening po sa ating lahat. Yan. Tayo po ay muli nandito po tayo sa programa ng Prayer Matters kung saan po ay natanggap po namin at idudulog po natin sa Panginoon ang ating pong mga kahilingan. At bago po tayo magsimula, ang gusto ko lamang po ay bahagihan kayo ng ilang words of encouragement na nagbubuhat po sa salita ng Panginoon na ang sabi po dito sa awit 34 verse 4 to 8. Ang sabi po dito, ang aking dalangin dininig ng Diyos, inalis niya sa akin ang lahat kong takot. Nagalak ang aping umaasa ka sa Kanya, pagkat di nabigo ang pag-asa nila. Tumatawag sa Diyos na ang walang pag-asa, sila'y iniligtas sa hirap at dusa. Anghel ang siyang bantay sa may takot sa Diyos, sa pangapanganib sila'y kinukupkop. Tingnan mo at lasapin ang kabutihan ni Yahweh, mapalad ang taong nananalig sa Kanya. Purihin po ang Panginoon sa gabing ito sapagkat lahat po tayo ay may alalahanin, lahat po tayo ay may kahilingan, lahat po tayo ay may nais mangyari sa ating buhay. May mga problemang kinakaharap, may mga bibigat na pagsubok na hindi po natin inaasahan na atin po mararanasan. Ngunit salamat po sa Diyos sa pagbibigay po sa atin ng pag-asa, sa pagbibigay po sa atin ng katiyakan na siya po na ating pinananampalataya ng Diyos ay dumirinig sa ating mga panalangin. Sapagkat tayo po nilikha ng Panginoon at nung pong tinanggap natin siya bilang Diyos natin at sariling tagapagligtas, itinuring po niya tayong anak. At ang sino man pong nananalig, sumasampalataya sa Kanya, kailanman po hindi mabibigo. Ang mga panalangin po natin, ang sabi po ng Panginoon, ang panalangin ninyo kahit hindi pa tapos ay akin ang diringgin, ipagkakaloob ko na ang inyong mga hinihiling. Napakarami po nating natanggap na prayer request sa oras na ito. Ngunit alam ko po na ang pagkilos ng banal na spirito, ang patuloy pong tutugon, ang patuloy pong makatatagpuin ang ating mga panalangin. At alam po natin na ang Panginoon sa kanyang templo, sa kanyang kaluwalhatian, ay naroroon po para tayo po ay tulungan sa ating mga alalahanin, tulungan sa ating mga problema, paggalingin sa ating mga sakit karamdaman, sapagkat ang sabi po doon, mapalad ang mga taong nananalig sa Kanya. Ang sabi nga po doon, ang may sakit ay gagaling sa pamamagitan ng may panalangin, may pananampalataya. Kaya mga magulang kapatid, sino man po ang sumusubaybay sa programang ito, sa gabi pong ito, kung sino man po may sakit karamdaman, alam ko po na idantay nyo lamang ang inyong kamay sa parte ng inyong katawan na may sakit at ang may sakit ay gagaling. At tayo po ay ipapanalangin sa oras na ito ni Sister Sara sa lahat po ng ating kahilingan, yun po mga kapatid po natin na dumulog, nagbigay po nagpadala po ng kanilang mga prayer request para po idulog sa ating Panginoon. Pero bago po tayo magsimula, tayo po muna ay manalangin ng paggabay po ng banal na Espiritu ng Lord. Tayo po manalangin. Father God, in the name of Jesus,
Jesus, with the mighty moving of your Holy Spirit. Naririto po kami, Panginoong Jesus, na tunay ngang wala po kaming ginagawa kundi ang umasa sa iyo, ang magtiwala sa iyo, sapagkat ikaw na Diyos na pinagtiwalaan namin na hindi nagbabago noon, ngayon at magpakailanman. Alam po namin, Panginoon, na tunay nga, O Diyos, napakalaki ng kayang gawin, napakalaki ng kapangyarihan ng isang panalangin, O God. Sapagkat ang sabi mo sa aming mga kabagabagan, sa aming mga problema, sa aming mga suliranin, isang panalangin lamang po, O Diyos, ang layo mo sa amin. Kaya nananampalataya po kami ngayon pa lamang, O Diyos, amin na pong ipinagkakatiwala sa iyo ang amin pong mga ipapidudulog sa iyo ngayon at alam po namin, Panginoon, na ang panalangin namin kahit hindi pa tapos ay iyon ang diringgin, ipagkakaloob mo na ang aming mga hinihiling. Salamat po, O Diyos, sa katugunan ng aming mga panalangin. Salamat sa pagpapala mo. Salamat sa pagsama ng iyong banal na spirito. Ina-acknowledge po namin ang mighty moving, O God, ng iyong kapangyarihan sa pamamagitan ng iyong banal na spirito. Turuan mo po kami, samahan mo po kami sa gabing ito. Sa pangalan ni Jesus po ang aming dalangin. Amen and amen. Sige po, tayo po ay dumulog sa Diyos sa pamamagitan po ng ating kapatid, Sister Sarah, para po ang kahilingan natin, para po sa mga problema natin sa kalusugan, sakit karamdaman, ay sasamahan po namin kayo para ito po ay dulog sa ating Panginoon. Amen. Yes, So, sige po, tayo pong ating dalangin sa gabi pong ito. Heavenly Father, O God, we worship you, we glorify your name, O God, sa gabi pong ito, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon God, sa pagkakataon, Panginoon God, na ipanalangin, Panginoon, ang mga kapatiran po namin, Panginoon God, nakakaramdam ng sakit, karamdaman, Panginoon God, sa mga oras na ito, Panginoon. At Lord, sa mga prayer request nila, Panginoon God, Lord, patuloy kami nananampalataya sa salita mo, Panginoon God, ng sino man, Panginoon God, ang nagtitiwala sa iyo, Panginoon God, kailanman hindi mabibigo, Panginoon God. Lord, ikaw ang aming great physician, O God, our great doctor, Panginoon God. Amen. At sabi mo nga po, Panginoon God, hallelujah sa iyong salita, Panginoon, ng sino man, Panginoon God, ang may sakit, karamdaman, Panginoon God, na lumapit sa iyo, Panginoon God, at manampalataya, Panginoon God, at sila po'y gagaling, Panginoon. Amen. Lord, ngayong gabi, Panginoon God, patuloy namin tinataas sa iyo, Panginoon, ang buhay po ni Sister Gemma, Panginoon God, na J. Blue Molino, Panginoon God, Lord, sa kanya pong kahilingan, Panginoon God, sa kanya pong ina, Panginoon God, na po, Panginoon God, ang total healing, Panginoon God, ang pinananalangin po namin sa iyo, Panginoon God. Lord, ibigay mo po sa kanya, Panginoon God, yung total healing, Panginoon God, sa kanya pong nararamdaman, Panginoon God. Lord, ano man po yung nararamdaman niya, Panginoon God, pagkahirap, Panginoon God, sa paghinga, Panginoon God, patuloy mo ibibigay, Panginoon God, yung kagalingan, Panginoon, Lord God. At Lord, ano man, Panginoon God, ang abnormalities, Panginoon God, sa kanya pong pangangatawan, Panginoon God, ito po inalis niyo na po, Panginoon God. Lord, maraming salamat, Panginoon God, sapagkat alam na po namin, Panginoon God, ang buhay po ng ina po ni Sister Gemma, Panginoon God, ay naramdaman na po niya, Panginoon God, yung total healing na nagmumula sa iyo, Panginoon God. At Lord, maging sa kanyang personal prayer, Panginoon God, hallelujah, O God, Lord, patuloy namin tinataas sa iyo, Panginoon God, ang safe travel, Panginoon God, ang safe flight, Panginoon, ng kanya pong hallelujah, O God, Lord, ng kanya pong ina, Panginoon God, ng kanya pong kapatid, Panginoon God, at ng kanya pong pamangkin, Panginoon God. Lord, maraming salamat, Panginoon God, sapagkat alam po, Panginoon God, na lahat po ng kanila pong sasakyan, Panginoon God, ay iningatan mo na, ginabayan mo na, Panginoon God, sa darating na May 2, Panginoon God, sa araw po ng kanilang pag-alis, Panginoon God, ang traveling mercy mo, Panginoon God, ang sasama po sa kanila, Panginoon. Maraming salamat, Panginoon God, sapagkat ngayon pa lamang po, Panginoon, alam na po namin iningatan niyo po sila, Panginoon God, ng iyong libu-libong anghel, Panginoon. At Lord, maging sa buhay, Panginoon God, ni Sister Dory, Panginoon, ng J. Blue Molino, Panginoon God, patuloy po namin pinapanalangin sa iyo, Panginoon God, na yung kanya pong esophagus, Panginoon God, kung may nakita man po, Panginoon God, ang mga doktor, Panginoon God, na abnormalities, Panginoon God, Lord, we pray, Panginoon God, na ibabalik mo sa normal, Panginoon, ito, Panginoon. Amen. Lord, we declare the healing, Panginoon God, we declare the hallelujah, O God, sa kanya pong buhay, Panginoon God, ay wala na pong magagawang kaaway, Panginoon God. Yes, Lord, maraming salamat, Panginoon God, sapagkat alam po namin, Panginoon God, na magiging normal po ulit ang esophagus niya, Panginoon God. Yes, patuloy mo siyang gagabayan, Panginoon God, sa lahat ng kanyang gagawin, Panginoon God. Kung may mga test, Panginoon God, na gagawin sa kanya, Panginoon,
patuloy namin dinideklara, Panginoon Lord God, na ito po ay normal, Panginoon. Maraming salamat po, Panginoon, sapagkat po ikaw po ang kumikilos po sa kanyang buhay, Panginoon, at patuloy niyang nararanasan, Panginoon Lord God, ang kagalingan na nagmumula sa iyo, Panginoon. At Lord, maging sa buhay, Panginoon Lord God, ni Brother Arvin, Panginoon Lord God, ng J. Zambales, Panginoon Lord God, hallelujah, oh God, Lord, yung complete healing po, Panginoon Lord God, na maranasan po nila, Panginoon Lord God, sa kanya pong asawa, Panginoon, at maging sa kanyang kapatid, Panginoon Lord God, Lord, we know, Panginoon Lord God, na nangyari man po yung aksidente, Panginoon Lord, Panginoon, pero patuloy mo sila, Panginoon Lord God, iningatan, Panginoon Lord God, hallelujah, oh God, Lord, ano man po yung nararanasan nila, Panginoon Lord God, samahan mo po sila, Panginoon, patuloy mo silang i-comfort, Panginoon, hallelujah, oh God, Lord, at hallelujah, oh God, yes, Jesus, at Lord, patuloy na pinapanalangin po namin sa iyo, Panginoon Lord God, na ang buhay po nila Brother Arvin, Panginoon Lord God, ay nasa mga kamay, Panginoon. At Lord, patuloy mo ipagkaloob sa kanila, Panginoon Lord God, yung total healing, Panginoon Lord God, kung may mga naging sugat man po sila, Panginoon Lord God, patuloy na ikaw po ang magpagaling po sa kanila, Panginoon. At Lord, sa buhay po ni Sister Emma, Panginoon Lord God, ni Brother Arvin, ni Sister Jaylene, at sa kanila pong pamilya, Panginoon Lord God, patuloy na ang pagsama mo, Panginoon Lord God, ay patuloy po nilang nararanasan, Panginoon Lord God. At Lord, patuloy din po namin itinataas sa iyo, Panginoon Lord God, ang buhay po ng pamilya po ni Sister Yvonne, Panginoon Lord God, na patuloy mo, Panginoon Lord God, na yakapin po sila, Panginoon, iparamdam mo po sa kanila, Panginoon Lord God, ang iyong pagmamahal, ang iyong pag-iingat, Panginoon Lord God, sa kanila pong buhay, Panginoon Lord God. Alam po namin, Panginoon Lord God, na nakakaramdam po sila ngayon, Lord God, ng pagdadalamhati, Panginoon Lord God. Subalit, Panginoon Lord God, ikaw na Diyos, Panginoon Lord God, ang sasama po sa kanilang buhay, Panginoon Lord God. Lord, patuloy mo silang yakapin, Panginoon Lord God, patuloy mo silang patatagin, Panginoon Lord God, at patuloy mong ibigay sa kanila, Panginoon, ang kapayapaang nagmumula sa iyo, Panginoon Lord God. Lord, huwag maging dahilan ito, Panginoon Lord God, ng pagtalikod nila sa iyo, Panginoon. Bagkus, Panginoon Lord God, patuloy ka nilang paglilingkuran, Panginoon Lord God, sa kanila pong buhay, Panginoon Lord God. At Lord, madadatnan mo sila, Panginoon Lord God, ng tapat na naglilingkod sa iyo, Panginoon. Marami pong salamat, O God. Salamat, Panginoon Lord God, sa pag-comfort sa kanila, Panginoon. Salamat po sa kagalingan na pinaranas po sa kanya po, sa buhay po nila, Brother Arvin, Panginoon Lord God. Lord, patuloy namin itinataas sa iyo, Panginoon, ang buhay po, Panginoon Lord God, ng ina po ni Reverend Stella, Panginoon Lord God, kay Nanay Anita, Panginoon Lord God, patuloy, Panginoon, na nagdideklara, Panginoon, kami ng kagalingan na nagmumula sa iyo, Panginoon, mula ulo hanggang baba, Panginoon Lord God, patuloy mong ipagkaloob sa kanya yung kagalingan na nagmumula sa iyo, Panginoon Lord God. At Lord, kung may nararanasan man siya, Panginoon Lord God, na abnormality sa kanya pong buong katawan, Panginoon, patuloy mo ito, patuloy mo, Panginoon Lord God, na ikaw po ang gagawa ng himala, Panginoon Lord God, sa buhay ni Nanay Anita, Panginoon Lord God. Lord, patuloy ka, Panginoon Lord God, na kikilos po sa kanya pong buhay, Panginoon. Patuloy mo, Panginoon Lord God, ibibigay sa kanya yung buhay, Panginoon Lord God, na kasama kang pinaglilingkuran niya, Panginoon. Lord, marami pong salamat sa kanya pong buhay, Panginoon, at maging sa buhay ni Reverend Stella, Panginoon Lord God, na nagbabantay po sa kanya, Panginoon. Patuloy mo siyang sa kanya pong mga kapatid, Panginoon Lord God. Lord, patuloy mo silang bigyan ng kalakasan, Panginoon Lord God, na nagmumula sa iyo, Panginoon Lord God. At Lord, maging sa lahat, Panginoon Lord God, na nakakasama ni Nanay Anita, Panginoon Lord God, patuloy mo silang yakapin, Panginoon Lord God, patuloy mo silang bigyan ng kalakasan, Panginoon Lord God, sa kanila pong pagbabantay, Panginoon Lord God. At Lord, sa buhay din po, Panginoon Lord God, ng anak ni Reverend Stella, Panginoon, sa buhay po ni Atinaya, Panginoon Lord God, patuloy kami, Panginoon Lord God, nagdideklara, Panginoon Lord God, ng hallelujah, O God, Lord, ng protection mo, Panginoon, ng iyong traveling mercy, Panginoon Lord God, sa kanya pong pag-uwi, Panginoon Lord God, sa darating na May 2, Panginoon Lord God. Lord, sa lahat po ng kanya pong sasakyan, Panginoon, maging ito man po ay sa hallelujah, O God, sa lahat po, Panginoon Lord God, na sasakyan niya, Panginoon, ikaw na po ang gumabay, Panginoon Lord God, ikaw na po ang nag-ingat po sa kanyang buhay, Panginoon Lord God. At Lord, maging sa kanyang mga makakasama, Panginoon Lord God, sa mga sinasakyan niya, Panginoon Lord God, ikaw din po ang magagabay, Panginoon Lord God, sa kanya, Panginoon Lord God, at maging sa buhay ng mga driver, Panginoon, ng kanya pong mga sasakyan, Panginoon Lord God, ikaw na po din ang nag-ingat at gumabay sa kanya, Panginoon Lord God. Lord, makakarating po siya sa
Hallelujah, O God, Lord, sa buhay sa kanya pong pamilya, Panginoon God, na nandun po yung kagalakan ng kapayapaan, Panginoon God, ang pag-iingat mo, Panginoon God. Lord, maraming salamat sa kanya pong buhay, Panginoon God, sapagkat naging pagpapala po siya sa buhay ng marami, Panginoon God. At Lord, maraming salamat sa buhay po nila, Reverend Stella, Panginoon Lord God. Patuloy mo silang bigyan ng katatagan, Panginoon Lord God, bigyan ng kalakasan ng buhay, Panginoon Lord God, na patuloy ka na pinaglilingkuran, Panginoon Lord God, at maging sa buhay, Panginoon Lord God, ni Pisha, Panginoon, sa kanya pong mga paghayo, Panginoon Lord God, patuloy mo silang ingatan, Panginoon, patuloy mo siyang bigyan ng kalakasan, Panginoon Lord God, at Lord, ikaw po ang mag-provide lahat ng kailangan, Panginoon Lord God, nila, Panginoon, at Lord, sa lahat po ng kanilang pupuntahan, sa kanya pong lahat ng hahawakan ng kanya pong mga kamay, Panginoon Lord God, ikaw po, hallelujah, O God, Lord, magiging pagpapala po siya sa lahat ng lugar na kanya pong pupuntahan, Panginoon Lord God. Lord, maraming mapagpapala, Panginoon Lord God, sa buhay niya, Panginoon, at maraming kaluluwang maliligtas sa pamamagitan niya, Panginoon. Maraming salamat, O God, sapagkat ikaw na po ang nag-ingat kaila sa buhay po ng sa buhay po ng vida niya, family, Panginoon. At Lord, papasalamat din po kami, Panginoon Lord God, at patuloy po namin itinataas sa iyo, Panginoon Lord God, ang buhay po ni Baby Jane Muhencio, Panginoon Lord God. Lord, we pray, Panginoon Lord God, na sa buong pamilya, Panginoon nila, Panginoon, pagkakalaw mo po, Panginoon Lord God, yung good health, Panginoon Lord God, yung provision mo, Panginoon Lord God, yung guidance mo sa kanila pong buhay, Panginoon Lord God. At Lord, maging sa kanya pong anak, Panginoon Lord God, na nasa Maynila, Panginoon Lord God. Lord, lahat po ng kanya pong makakasalamuha, Panginoon Lord God. Alam ko po, Panginoon Lord God, na ikaw na po ang nag-iingat, Panginoon Lord God. Ikaw na po ang gumagabay po sa kanya pong buhay, Panginoon Lord God. At Lord, hallelujah, O God, Lord, sa kanila pong buong pamilya, Panginoon, patuloy na ikaw po ang maging sentro ng kanila pong pamumuhay, Panginoon God. At Lord, sama-sama po sila, Panginoon God, na naglilingkod sa iyo, Panginoon, ng buong puso at katapatan, Panginoon God. Lord, patuloy mong palalimin, Panginoon God, ang pagkakilala nila sa iyo, Panginoon, at patuloy kang kumilos sa kanila pong mga buhay, Panginoon Lord God. Lord, we declare, Panginoon God, na sa kanila pong buhay, Panginoon, ikaw po ang nagiging sentro nito, Panginoon Lord God. At Lord, sa lahat po ng sa kanilang pong pangangailangan, Panginoon Lord God, patuloy mong silang samahan, patuloy mong ibigay, Panginoon Lord God, ng lahat ng pangangailangan po nila, Panginoon Lord God. Maging material man po ito, physical, spiritual, Panginoon Lord God, patuloy mong silang samahan, gabayan, ingatan, Panginoon. At Lord, nagdideklara na po kami, Panginoon Lord God, ng buong pamilya nila, Panginoon Lord God, ay iningatan mo po, Panginoon Lord God, at sinamahan mo sa lahat po ng oras, Panginoon. At Lord, tinataas rin po namin sa iyo, Panginoon Lord God, ang buhay po ni Tita Merlim Amarillas, Panginoon Lord God, sa buhay po ng kanya pong pamangkin, Panginoon Lord God. Hallelujah, O God, Lord, sa kanya pong pamangkin na may bukol po sa baga, Panginoon Lord God, na nakatakda pong operahan bukas, Panginoon Lord God. Lord, we pray, Panginoon Lord God, na sa buhay po niya, Panginoon, patuloy kang maggagawa ng himala, Panginoon Lord God, Panginoon. Lord, sa araw ng operasyon, Panginoon Lord God, hawakan mo po, Panginoon Lord God, ang mga kamay ng mga doktor, Panginoon, lahat ng mga nurses, Panginoon Lord God, Lord, lahat ng mga instrument na gagamitin, Panginoon Lord God, sa operation na yun, Panginoon, kung may mga gamot, Panginoon Lord God, mga injections, Panginoon, Lord, patuloy kang kumilos, Panginoon Lord God, at Lord, ikaw po ang gagawa po ng himala, Panginoon Lord God, sa buhay ng pamangkin po ni Tita Merly, Panginoon Lord God. Lord, hallelujah, O God, Lord, we pray, Panginoon Lord God, na nandun po, Panginoon Lord God, yung pagsama mo sa kanya po, Panginoon Lord God, sa oras ng operasyon, Panginoon. Patuloy mo siyang gabayan, patuloy mo siyang bigyan ng panibagong buhay, Panginoon Lord God. At patuloy ka, Panginoon Lord God, makilala niya sa kanya pong buhay, Panginoon. At Lord, we pray, Panginoon Lord God, na sa oras na ito, Panginoon, ay nakamta na po niya, Panginoon Lord God, yung katagumpayan ng operasyon na yun, Panginoon, sa darating na bukas, Panginoon Lord God. Lord, maging sa buhay, Panginoon Lord God, ng mga pamilya po niya, Panginoon Lord God, patuloy mo silang samahan, Panginoon Lord God, patuloy kang kumilos po sa kanilang buhay, Panginoon Lord God, at patuloy, Panginoon Lord God, na ikaw po, Panginoon Lord God, ang kanila pong pangkapitan, Panginoon Lord God, sa oras ng operasyon, Panginoon Lord God. Lord, sa iyo lang po siya, Panginoon Lord God, tumawag, Panginoon, at Lord, ipaalala mo sa kanya pong buhay, Panginoon Lord God, na wala po siyang magagawa kung wala ka sa kanyang buhay, Panginoon. Marami pong salamat, Panginoon Lord God, maging sa buhay ni Tita Merly, Panginoon Lord God, na nandun po, Panginoon Lord God, na patuloy ka pa, Panginoon, pinaglilingkuran niya, Panginoon, kasama po ang kanyang buong sambahayan, Panginoon.
We declare, Panginoon Lord God, your unlimited blessing, favor, Yes, Panginoon, ay maging makamtan po niya, Panginoon Lord God. Lord, maraming salamat po sa kanilang buhay, Panginoon. Patuloy kang kumilos, Panginoon Lord God. Patuloy kang magpakilala po, Panginoon Lord God, sa kanila pong buhay, Panginoon. yes. At Lord, we pray also, Panginoon Lord God, sa buhay po ni Sister Piling, Panginoon Lord God, na pinagpre-pray po, Panginoon Lord God, ang buhay po ng biyanan po ni Maynard Bernabe, Panginoon Lord God, si Sister Milagros Perez, Panginoon Lord God, Lord, na alam po namin, Panginoon Lord God, na may stage 3 breast cancer po sa matris, Panginoon Lord God. Lord, we pray, Panginoon Lord God, yung complete healing, Panginoon Lord God, ay pagkaloob mo po sa kanya, Panginoon. Lord, sa lahat po ng parte ng kanya pong katawan, lalong-lalo na po sa kanyang matres, Panginoon. We pray, Panginoon Lord God, na ito po inyo ng pinagaling, Panginoon. Patuloy mo ng hinupa, Panginoon Lord God. Patuloy mo ng tinunaw lahat, Panginoon Lord God, ng lahat ng bukol, Panginoon Lord God, na nararanasan niyo, Panginoon. Lord, patuloy mo siyang samahan, Panginoon. Samahan sa lahat ng kanila pong gagawin, Panginoon Lord God. At patuloy ka, Panginoon Lord God, na magpapakilala sa kanya pong buhay, Panginoon. Lord, tanggapin ka niya sa kanyang pong buhay na bilang Panginoon niya at sariling tagapagligtas, Panginoon, at bilang isang dakilang manggagamot sa kanya pong buhay, Panginoon. Lord, iparanas mo sa kanya, Panginoon, ang kamanghamanghang bagay, Panginoon Lord God, ang hallelujah, oh God, Lord, ang miracle mo, Panginoon Lord God, at maging, Panginoon Lord God, ang total healing po, Panginoon Lord God, ay kanya pong maranasan, Panginoon. Lord, maging sa buhay ni Tita Piling, Panginoon, we declare, Panginoon, we pray, Panginoon Lord God, a complete healing, Panginoon, complete deliverance, Panginoon Lord God, sa buhay po niya, Panginoon. We know, Panginoon Lord God, na nakaranas din po siya ng cancer, Panginoon, pero sabi mo nga po, Panginoon Lord God, ang sino man, Panginoon Lord God, na nagtitiwala sa iyo, Panginoon Lord God, at pinaglilingkuran ka, Panginoon, na hindi mo binibigo, Panginoon. Maraming salamat sa kanya pong buhay, Panginoon, sapagkat pinagkakalooban mo po siya ng mahabang buhay, Panginoon Lord God, upang mapaglingkuran ka pa, Panginoon. Marami pong salamat sa kanya pong buhay, Panginoon Lord God, at maging sa buhay, Panginoon Lord God, ni Nanay Milagros, Panginoon Lord God. Patuloy kaming nagdideklara, Panginoon Lord God, ng kumpletong kagalingan na nagmumula sa iyo, Panginoon, ay kanya pong maranasan, Panginoon. Lord, alam po namin, Panginoon, na kahit hindi pa man po tapos lahat ng aming mga pinanalangin sa iyo, Panginoon, dinididig mo na po ito, Panginoon. Marami pong salamat, Panginoon, sapagkat ikaw po ang sumasama sa amin, Panginoon Lord God. Ikaw po ang gumagabay po sa aming lahat, Panginoon. We all the highest praises, glory, and thanksgiving in Jesus' name. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah, Lord. Hallelujah. Patuloy po kami, O Diyos, na dinudulog sa iyo, aming Ama na makapangyarihan sa lahat. Alam po namin, O Diyos, na ang pagkilos ng iyong banal na spirito ay amin pong nararanasan. Maging po, O Diyos, sa kahilingan ni Sister Aisa, alam mo, God, ng J. Blue Molino, na kung saan siya po, O Diyos, ang naglilid sa mga bata, sa mga kabataan. Alam po namin, O Diyos, your divine intervention, your protection, O Lord, O God, ay mararanasan ng lahat po, Panginoon, ng kanyang pinangungunahan ng mga kabataan, ng mga bata, O God. And Lord, tunay nga po, O Diyos, alam po namin, Panginoon, na marami pang magre-raise na ng mga Bible teacher na kung saan, O Diyos, may puso para magturo sa mga bata, sa mga kabataan, para po sila'y mailid sa tunay na purpose mo sa kanilang buhay, O God. Patuloy nilang maitanim ang mga salita mo sa puso ng mga bata. At tunay nga po, Panginoon, na ma-enhance po ang mga talento, ang mga kaalaman ng mga kabataan, ng mga bata na meron po kami, O Diyos, na tinutural, O God. And Lord, tunay nga po, O Diyos, na patuloy kang ma-encounter, O God, ng aming mga kabataan, O God, sa lahat po ng J. Blue family, O God. Lord, ikaw po, Panginoon, ang pinakang mahalaga, ang ma-encounter ka namin, O Diyos. At tunay nga po, Panginoon, magkaroon kami ng strong foundation para dumating man ang Panginoong Jesus ang anumang kaguluhan, problema sa buhay, O Diyos, ng mga kabataan, ng mga bata. Lord, na hindi po nila iisipin ang mga negatibong bagay, kundi, Lord, ang tumakbo sa iyo, lumapit sa iyo, dumulog sa iyo, O God, bilang maramdaman po nila na ikaw ang kanilang kakampi at ikaw po ang kanilang magulang. Marami pong salamat. Give Sister Aisa a great wisdom, O God. Knowledge, understanding kung paano po hawakan, pamamala, pangungunahan po ang mga bata, ang mga kabataan, O God. Tunay nga po, O Diyos, more anointing sa kanyang buhay, O God.
At Lord, tunay nga patuloy mo siyang pakaingatan. At Lord, tunay nga po Panginoon ang lahat ng bagay na may kaugnayan po sa kanyang paglilingkod, sa kanyang buhay, sa kanyang buong pamilya, ay patuloy po namin ipinagkakatiwala sa iyo. And Lord, tunay nga po Panginoon, idinudulog po namin ang J-Blue sa Camellia sa iyo, O God. Lord, salamat po Panginoong Jesus, ang lahat po ng J-Blue churches, O God, ang lahat po ng J-Blue family, patuloy po namin idinudulog at ipinagkakatiwala sa iyong mga kamay. Alam po namin, Panginoon, sinabi mo sa iyong salita, ang lahat ng iyong binuksan ay walang sino mang makakapagsara. At ang lahat ng iyong sinarahan ay walang sino mang makakapagbukas. Natayo po, Panginoon, natatag po ang Jesus Be Lifted Up Church, sapagkat ito po, Panginoon, ay nasa iyong puso, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, na ito po ay nag-exist, O God. Niloob mo, Panginoon, na magkaroon po kami ng gawain upang maraming mailapit sa iyo, O God, sa iyong paanan, Panginoon, na lahat po mga ino nangangailangan ng kaligtasan. Salamat, O Diyos, sapagkat, Panginoon, ang dalangin po namin, no weapons formed against J-Blue churches, O God, shall prosper, O God. Sapagkat, Lord, lahat po ng J-Blue churches ay nilukuban mo na ng iyong kapangyarihan. At Lord, tunay niyang patuloy na iyong pangalan lamang ang maitataas, O God. We pray, we declare, O God, we decree ang katagumpayan, ang pagiging mabunga, magiging malago, ang lahat po ng gawain na walang ibang itinataas kundi ang iyong pangalan. All negative spirit, we rebuke you. We command you to come out in Jesus' name sa lahat po ng J-Blue churches in Jesus' name. Even po, Panginoon, sa kahilingan po ng J-Blue Camellia, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, we pray, we declare and we decree, O God, spiritual revival, O God, sa J-Blue Zambales, O God. Sapagkat alam po namin, Panginoon, dumanas sila ng matindi po, Panginoon, hamon sa buhay. Matindi po, O Diyos, na problema, Panginoong Jesus. Matindi po, Panginoong hamon, pagsubok sa buhay, O God, sa pagkawala po ng isa nilang kabataan, O God, na matapat na naglilingkod sa iyo, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, na i-comfort mo ang lahat ng mga kabataan doon. Even po, Panginoon, yung pamilya po ni Sister Yvonne, O God, na sa kabila po ng kanilang pagtutol, Panginoong Jesus, ay ipaunawa mo sa kanila na hindi po nagkamali ng Diyos na pinaglingkuran ng gawaing sinamahan si Sister Yvonne, sapagkat alam ko, Panginoon, na yun ang divine calling mo sa kanya. Bagamat po, Panginoon, hindi namin inaasahan ang trahedya sa kanyang buhay, O God. Ngunit, Lord, ikaw lamang ang nakakaalam ng tunay na purpose at plano mo sa buhay ng bawat isa. Ngunit nananampalataya po kami, Panginoong Jesus, na si Sister Yvonne ay nasa iyo ng piling at inaalibdiyan sa iyong parian. Lord, katatagan, O God, sa J-Blue Zambales, O God. Lord, we pray, we declare, and we decree, O God, na patuloy na lalago, magiging matatag, magiging mabunga po ang gawain sa J-Blue Zambales sa kabila po ng mga pagsubok, challenges na kanila pong nararanasan, O God. At Lord, tunay nga po, Panginoon, lalo mo pong bigyan ng katatagan ang humahawak pong pastor doon, si Pastor Dong, O God. Katuwang po si Pastor Jinel. Lord, tunay nga po, O Diyos, patuloy mo silang patatagin, O God. Lord, tunay nga proteksyonan mo po sila from any harm, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, sa anumang ilayo mo po sila sa anumang sakit karamdaman, anumang kapahamakan, at maranasan po nila, Panginoon, ay yung divine protection, divine intervention mo sa kanilang buhay, pagsama ng yung banal na spirito, O God. And we rebuke, O God, sa kanilang buhay, even po sa leadership, even po sa whole congregation ng J-Blue Zambales, we rebuke, O God, at pinalalayas po namin ang espiritu ng aksidente, untimely death, all negative spirit, O God, we command you to come out, we bind you, we command you to come out in Jesus' name. Lahat po, Panginoon, ang gawa tangka ng kaaway ay hindi po makakalapit sa buong congregation po ng J-Blue Zambales, O God. Lord, patuloy mo po, Panginoon, silang ibabangon, patuloy mo pong yayakapin ang iyong pag-ibig. At Lord, tunay nga po, Panginoong, ikaw pa rin ang magiging sentro ng kanilang pananampalataya, O God. At patuloy po, Panginoong, i-allow ng mga magulang doon na patuloy na maglingkod ang kanilang mga anak sa kabila po ng mga pagsubok na kanilang nararanasan. And Lord, ang dalangin din po namin sa gagawin pong prayer evangelism, prayer mapping, O God, sa next month po ng J-Blue
Camellia, Panginoong Jesus, even po sa kanilang evangelism, O God. Lord, tunay nga pong andalangin namin pagsama ng iyong banal na spirito. Lord, maging matagumpay po ito. Marami po ang maipanalangin, and we pray, we declare, and we decree yung answered prayer mo, Panginoon. At sa kanila pong evangelism, O God, marami po, Panginoon, ang makakatagpo sa iyo. Marami po ang tatanggap ng kaligtasan na nagbubuhat sa iyo. With boldness, courage, love, and compassion, ay maipapahayag po nilang iyong salita, O God. Even po, Panginoon, sa water baptism sa May 1 ng J. Blue as is, J. Blue Camellia sa Tagaytay, O God. Lord, ang dalangin po namin, O Diyos, ay tunay nga po, Panginoon, na marami po ang mabaptize. At Lord, tunay nga po, Panginoon, marami ang mabago ang buhay, sumunod sa iyo, Panginoong Jesus. At Lord, tunay nga magkaroon ng maayos na buhay, Panginoon, sa piling mo na sinusunod ang iyong kalooban. And Lord, tunay nga po, dinudulog po namin ang buhay ni Brother Ray Manda po, God, asawa po ni Pastora Rio. Lord, alam po namin, Panginoon, ikaw po, Panginoon, ang mekaniko ng kanyang buhay. Ikaw po, Panginoon, ang kanyang great physician, O God. Ikaw po, Panginoon, ang kanyang great doctor. Hindi man po namin alam ang anumang abnormality sa loob at labas ng kanyang katawan, sa lahat ng kanyang organ, pero walang ibang malilingid sa iyo. Lord, ang dalangin po namin, O God, your miracle healing touch, your divine healing touch, O God, sa buhay po ni Brother Ray, O God. Nananampalataya po kami, Panginoon, na ang kanyang buhay na ipinaglilingkod sa iyo ay hindi mawawala ng kabuluhan. Bagkus, O Diyos, bibigyan mo pa po siya ng panahon, ng buhay, ng kalusugan, kompletong kalusugan, upang yung buhay na yon, yung katawan na yon, ay patuloy niyang maipaglingkod sa iyo, O God. At Lord, tunay nga po, Panginoon, anuman pong ginagawa ng kaaway sa kanyang buhay, we rebuke it in Jesus' name. Ito po'y aming ina-uproot, inaalis sa kanyang buhay. And we pray, we declare, and we declare complete divine healing, O God, sa buhay po ni Brother Raymond Dap, O God. And Lord, even po, Panginoon, ang pag-travel po ni na Pastora Rio sa Netherlands ngayon pong July 1. Panginoong Jesus, hindi lang po ang purpose noon ay sila'y magbakasyon doon, kundi, Panginoong Jesus, with boldness, courage, love, and compassion, ay may pahayag nila ang iyong salita sa lahat ng mga Filipino workers doon, OFW, at sa lahat po, Panginoon, ng makakasalamuhan nila, Panginoong Jesus, ay tunay nga po, Diyos, maipahayag po nila ang iyong salita. At Lord, tunay nga po, Panginoon, na marami po ang tumanggap ng kaligtasan sa lugar na yon sa pamamagitan po ng buhay ni Pastora Rio. At Lord, tunay nga po, Panginoon, na Lord, ibigay mo po yung anointing, O God. Samahan mo po sila ng iyong banal na spirito at yung anointing na kailangan po ni Pastora Rio ay kanyang maranasan upang sa pagpunta niya po sa lugar na yon, ang pangalan mo lang ang maitaas, O God. Yung presensya mo lang ang kanyang maging kasakasama. At Lord, tunay nga lahat po ng pangangailangan nila sa pagtungo doon, ikaw po ang magpo-provide. And Lord, hallelujah, tunay nga po, O Diyos, magiging mabung at makabuluhan ang pagtungon po nila sa lugar po ng Netherlands, O God. And Lord, ang dalangin po namin sa patuloy po na sinusupervise, sinahawakang church ni Pastora Rio sa Zambales po, sa Asís, sa Lipa, sa Camellia. Lord, we pray, we declare, and we decree more leaders, workers who are faithful, obedient, and dedicated, committed na maglingkod sa iyo, O God. Tunay ngang patuloy kanilang ang dalangin po namin, marami pong ma-raise up na mga workers, leaders, na mayroon pong matapat na puso na maglilingkod at susunod sa iyo, O God. Na anuman po ang mangyari, maglilingkod sa iyo. Anuman po ang mangyari, O God, ang kalooban mo ang laging susundin, Panginoong Jesus. Lord, we pray po, Panginoon, na magkaroon po kami ng maraming pastors, workers, leaders, Amen. O God, na tunay nga po, Panginoon, na magkakaroon ng maraming disciple, O God, na tunay nga, O Diyos, maraming hahayo, maglilingkod sa iyo ng may katapatan hanggang sa iyong pagdating, O God. Lord, tunay nga po, O Diyos, sa lahat po ng ating mga kapatiran, sa lugar po ng J. Blue as is, Zambales, Lipa, Camellia, at sa lahat pa po ng ibang J. Blue churches, O God. Lord, we pray more business opportunity, O God. Lord, lahat po ng aming mga negosyo, i-bless mo. At Lord, tunay ang yung mga nangangailangan po ng pagkikitahan, i-provide mo, O God. I-bless mo po ang kanilang mga trabaho, ang kanilang pinagkikitaan.
lalo po, O Diyos, na ito ay magtagumpay, maging malago sa pangalan ni Jesus. Sapagkat, Lord, ikaw pong Diyos na pinagtitiwalaan namin, ikaw na aming Ama ay mayamang Diyos, O God, na hindi ka nagkukulang sa anumang bagay, O God. Sapagkat ang iyong kaharian ay tunay ngang napakayaman, ay tunay ngang mamanahin ng iyong mga anak. Lord, marami pong raise up na mga kingdom financiers sa bawat J Blue churches, O God. And Lord, tunay nga po, Panginoon, even ang schedule po nila ng leadership training, O God, this last week of May sa pangunguna ng Pastor Ronnie Roque, O God, na ginagawa once a month, O God, for their whole year activity. Panginoong Jesus, ang dalangin po namin ay ang katagumpayan dito. Lord, tunay nga marami ang matuto, marami ang ma-equip, marami ang ma-train, at tunay nga, O Diyos, na ito po ay kanilang maisabuhay, tunay nga po ito yung ma-practice nila, at Lord, tunay nga po, Panginoon, practice into action, O God. Makita po sa kanilang buhay ang kanila po, Panginoong mga natututunan, O God. At ito po kanilang isabuhay upang marami pa po ma-encourage, O God. And Lord, we pray, O God, sa J Blue Church, ang pinagpe-pray po ng lahat para po sa J Blue Camellia, O God, na maka-acquire po sila ng sariling lote na may sukat na 500 to 1,000 square meter. Lord, walang imposible sa iyo. Sabi mo nga, Panginoon, ang imposible sa tao ay posible sa iyo. Ikaw ang Diyos ng lahat ng may buhay at walang mahirap sa iyo, O God. Lord, O God, we pray, we declare, and we decree, magkakaroon po ang J Blue Camellia ng sariling lote, sariling church, O God, sariling pagtatayuan po ng J Blue Camellia Church, O God. Alam ko po, Panginoon, yung provision, patuloy mo pong ibe-bless ang lahat ng mga kapatiran doon, ang lahat ng may negosyo, ang lahat po, Panginoon, ng mga kingdom financer nila, ang lahat po ng may mga business, ang lahat po na, Panginoon, ng may mga hanap buhay, trabaho, na naandun po sa J Blue Camellia, O God, lalo mo po silang ipaprosper, O God, upang tunay ngang marami sa kanilang maging kingdom financer, na sa gayon po, Diyos, maka-acquire po sila ng lote na pagtatayuan po ng kanilang church, O God. Lord, walang imposible sa iyo. Nananampalataya po kami na bago matapos ang taong ito, matatayo po ang J Blue Camellia Church sa kanyang sariling lupa, O God. Marami pong salamat, O Diyos. Selyuhan mo po ito ng iyong kapangyarihan sapagkat ang lahat pong ito'y mangyayari sa iyong, dahil yun po ang iyong kalooban. Even, O Diyos, ang dalangin po namin para sa aming J Blue Main, Bacoor, Cavite, O God. Lord, tunay nga po, Diyos, ngayon po May 31 ay magkakaroon po at magdaraos, O Diyos, ng 14th year Thanksgiving anniversary ang ating pong J Blue Main. Lord, hallelujah, hallelujah. Yes, sa kararabashi, kararakanda, lalalabasya, kararakanda. Lord, tunay nga po, we pray, we declare and we decree, O God, ang matagumpay po, Panginoong 14th year Thanksgiving anniversary ng amin pong J Blue Main Cavite, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, yung anointing mo, yung pagsama ng iyong banal na spirito sa simula pa lang sa preparation nila, sa program, O God, sa panahon, bibigyan mo sila ng magandang panahon, magandang daloy ng kuryente. Lord, patuloy mo pong pagkaisahin ang aming mga workers, leaders, tunay nga po these members sa J Blue Main, O God, magtulungan po sila, magkaisa sila upang, O Diyos, na patuloy po, Panginoon, na maging makabuluhan po ang anniversary ito. Marami po ang tatanggap sa iyo, marami po mga first timer na mag-attend, dadalo. Lord, tunay ngang marami po ang mababago ang buhay at ang himala mo, O God. Lord, tunay ngang mararanasan sa anniversary ito, O God. Yung pagkilos, yung anointing mo, yung glory mo, O God, yung presensya mo, Panginoon, sa lugar na yon, sa pagdarausan ng event na yon, O God. Lord, alam ko po, Panginoon, na Lord, yung walls of fire mo, Panginoon, ay nakapalibot doon. At Lord, na kami po dinideklara po namin ang katagumpayan ng anniversary ito. Simula hanggang sa matapos sa actual preparation, O God. Lord, ikaw po ang maging kasama namin, O God. At sa kanila po magiging speaker sa buhay po ni Pastor, ni Apostol Rene Carillo, O God. Lord, hallelujah, O God. Lord, ngayon pa lamang i-anoint po na ang kanyang labi, ang kanyang puso, ang kanyang buong pagkatao, O God. At Lord, tunay nga po, Panginoon, magiging channel of blessing po siya sa pagdiriwang na yon sa May 31. At Lord, tunay nga po, Panginoon, ang iyong lamang salita, ang iyong lamang kalooban, ang iyong lamang kung nais na pahayagan na
pahayag ng iyong lingkod ay siya lang pong mangyari at maganap, O God. Lord, maraming mapapagpala, Panginoong Hesus, sa mga salita, Panginoon, na manggagaling sa iyong lingkod. At Lord, ito po'y magre-rema sa puso ng bawat isa. Lord, tunay nga po, Panginoon, ang lahat ng dadalo, O God, sa anniversary niyan ay tunay ngang mabe-bless, O God, lalong higit, Panginoon, sa salita na nabubuhat po, Panginoon, sa salita mo, O Diyos, yung anointing mo'y mararanasan, O God, at ngayon pa lamang, Panginoong Hesus, patuloy mong pakaingatan ang buhay ni Apostol Rene Carillo, O God, na magiging daluyan ng pagpapala sa oras na yun, O God. Lord, tunay nga po magiging mensahero mo, O God. At Lord, tunay nga po, Panginoon, na ilayo mo po siya sa anumang sakit, karamdaman, anumang kapamakan. At Lord, matagumpay po siya, Panginoon, na makakapag-deliver, makakapagpahayag ng iyong kalooban, ng iyong kapahayagan sa buhay ng bawat isang dadalo doon. Even po, Panginoon, ang Pastor's Conference, O God, sa May 30, nagaganapin po sa J. Blue Main bago po, Panginoon, sa pagdiriwang ng anniversary, O God. Lord, ang lahat po ng mga pastor na a-attend, O God, we pray, O God, your divine protection, O God, sa lahat po ng delegates na darating. O Lord, tunay nga po, O Diyos, yung pag-iingat mo, ang paggabay mo, Panginoon, na maluwalhati, matagumpay po kami makakarating sa J. Blue Main upang kami po mga pastor ay magsama-sama sa isa po, Panginoong gathering, sa isa po, Panginoong conference, O God, kung saan wala po kaming pag-uusapan kundi kung paano maging matatag ang aming paglilingkod sa iyo, O God, kung paano marami po kaming ma-encourage, O God, na tunay nga po, Panginoon, na patuloy na i-dedicate din ang kanilang buhay, ipaglingkod din sa iyo. At marami po kami maging makabuluhan po ang conference na yon. At tunay nga po, Panginoon, lalo po kaming ma-equip, ma-train sa lahat po ng bagay na pinagagawa mo po sa amin, O God. Lord, salamat, kami po ay maging isang matapat pong lingkod, matapat na anak na pinagtiwalaan mo ng iyong gawain, na tunay nga po, O Diyos, na patuloy na madatnan mo kami na tapat na naglilingkod sa iyo. Lord, we pray, we declare, and we decree, O God, unity po sa body of Christ, O God. Lord, salamat, ikaw lamang po, ikaw po ang ulo at kami po ang iyong katawan. Kaya ang dalangin po namin, O Diyos, tunay nga kami po'y magkaisa, magkasundo, sa isang layunin, sa isang adhikain, na wala po, Panginoong, iba kundi ikaw ay maparangalan, maitaas ang iyong pangalan, O God. And Lord, tunay nga po ang dalangin namin, even po, O Diyos, sa J. Blue Kamansihan, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, ang dalangin namin, tunay nga, O Diyos, na patuloy mong patatagin ang gawain doon, palaguin, maging mabunga. Bigyan mo po kami, Panginoong Hesus, ng mga faithful workers, leaders, O God, members, O God. Lord, magkaroon po, marami po kaming mawi na soul, marami pong magsuko ng buhay sa iyo, marami po ang, O Diyos, tumanggap sa iyo doon bilang Diyos at sariling tagapagligtas. Pupunuin mo po, O Diyos, ang J. Blue Kamansihan, ang mga tapat na magpupuri, sasamba at maglilingkod sa iyo, O God. Even po sa we speak, O God, sa kapatiran namin doon, kay Kuya Nick, O God. Amen. Lord, tunay nga po, Panginoon, ang dalangin namin, complete healing sa kanyang parking zone, O God. Nananampalataya po kami na pagkakaloban mo pa po siya ng mahabang buhay, kompletong kalakasan, kalusugan, O God, at ang buhay niya po, Panginoon, ipaglilingkod pa niya sa iyo. Even po, Panginoon, sa kanyang manugang, kay Ate Beth Colocar, we pray, O God, yung kagalingan po, O God, ng kanya pong sakit karamdaman. Ano man pong abnormalities, irregularities sa kanyang mattress, ano man pong bukol na meron siya, ano man pong pangalan ng sakit na yun ay luluhod sa iyo, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, na naman nasa langit, nasa lupa, ay luluhod sa iyo, O God. Sapagkat wala po, Panginoong makapangyarihang pangalan na ibinigay ka sa silong ng langit, kundi ikaw, Panginoong Hesus, na tunay ngang aming great physician, O God. Ikaw po magpapagaling sa buhay ni Ate Beth Colocar sa kanya pong sakit karamdaman, O God. Yung miracle healing touch, O God. Lord, tunay nga po, Panginoong, maranasan niya at ina-uproot namin ang lahat pong bukol o anumang sakit na nasa kanyang katawan, O God, in Jesus' name, in Jesus' name. Lord, tunay nga pong all negative spirit, we command you to come out in Jesus' name sa buhay po ni Ate Beth Colocar, O God. At Lord, tunay nga po, Panginoong, magkakaroon pa po siya ng mahabang buhay, extension ng buhay na may kalusugan, kalakasan, O God. Even po kay Kuya Danding, O God, na asawa ni Ate Aring, O God, na may bukol sa baga. Lord, tunay nga ikaw po ang tutunaw doon. Ikaw bukol, tinutunaw ka namin. Pinapalayas ka namin sa pangalan ni Jesus sa buhay ni Kuya Danding Masungsong, O God.
Lord, we pray, we declare, and we decree complete healing, Panginoon. Dire-diretsong kagalingan sa buhay ni Kuya Danding. At tunay nga po, Panginoong, magpatuloy na siyang magsuko ng kanyang buhay. Patuloy niya pong ipaglingkod ang kanyang buhay sa iyo, natitira niyang buhay, O God. Lord, patuloy mo po kaming ingatan, palaguin, patatagin ang gawain po sa Jeblo Kamansihan, na Lord, tunay nga po, Panginoon, patuloy kami magkaroon ng mga dedicated, committed, loving workers and leaders, O God. Even po, Panginoon, magkaroon po kami ng maraming kingdom financer, O God, upang matugunan ang lahat ng pangangailangan, O God, sa aming gawain, O God. And Lord, tunay nga po, Panginoon, even po sa pag-alis, pag-flight po ni Reverend Burr Santos, O God, papuntang UK, ngayon po May 6, O God. 1 month po ang pamamalagi nila doon. Alam po namin, O Diyos, na magiging mabunga ang pagpunta niya doon. And Lord, ang dalangin po namin, ano man pa pong pangangailangan ni Reverend Burr upang makapunta po ng UK, O God, tunay nga, O Diyos, sa tulong mo, Panginoon, ikaw po ang magpuprovide. Iipuin mo po, Panginoon, na may mga kakayanan, na mga kapatid, mga kaibigan, kapamilya, O God, upang tunay nga siyang tulungan sa kanya po pong pangangailangan papatungo doon. Alam po namin, O Diyos, na yung kanyang mission sa lugar na yon ay sasamahan mo, magiging matagumpay sapagkat, Lord, maipapahayag doon ang iyong salita sa lahat po ng aming mga OFW yung naroon, sa lahat po ng kanilang makakasalamuha doon. Lord, tunay nga pong magiging kapaki-pakinabang, O Diyos, ang pagpunta nila sa lugar na yon, sapagkat, Lord, ipapahayag nila doon ang salita ng kaligtasan na nagbubuhat lamang sa iyo. Ang kanilang mission, O Diyos, ay pagpalain mo at tunay nga pong magiging makabuluhan po ang pagpunta nila sa lugar na yon. Even po, O Diyos, ang family camp dito po sa Oriental Mindoro, nagaganapin po sa May 15, 16, and 17, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, ang dalangin po namin na yung pagsama ng iyong banal na spirito. Magkaisa po, Panginoon, ang bawat churches dito sa Oriental Mindoro, even ang mga pastors, ang mga workers, leaders, members, O God. Na tunay nga po, Panginoon, hindi kaya ng isa, ngunit kaya kung kami ay sama-sama, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, na mapulpil namin ang anuman po, O Diyos, na iyong ipinagagawa hanggang sa iyong pagbalik, hanggang sa iyong pagdating, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, sa preparation pa lamang ng family camp namin dito sa Jeblo Oriental Mindoro, samahan mo po kami, gabayan mo po kami, O God. At Lord, tunay nga po, Panginoon, na tunay nga maging matagumpay po ito, maging makabuluhan at mabunga po ang family camp na ito. Marami po ang dumalo, at Lord, marami po ang mapapagpala. Even mga speakers po namin, ihahanda mo po, Panginoon, ang mga katuruan na kung saan, O Diyos, ay magiging magrerema sa puso ng bawat isa, O God. Even ang place, ngayon pa lamang, even po yung provision mo sa lahat po ng aming kakailanganin sa camp na ito, O God. Lord, salamat, ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang magiging family camp. At Lord, hinahadlangan po namin all negative spirit, all strongholds, O God. All mga bagay na pwedeng humadlang upang hindi maging matagumpay. Ang amin pong family camp na ito po ay aming winawasak at sa pangalan ni Jesus, in Jesus' name, in Jesus' name. At Lord, tunay nga pinapakawalan po namin ang katagumpayan, ang iyong pag-ibig, ang iyong presensya, ang iyong anointing, ang tunay nga po, O Diyos, ang kaayusan, O Diyos, sa family camp na ito. And Lord, even po sa aming family, Lord, sa amin pong 3 anak, marami pong salamat sa buhay po ni Ate Amazing Grace, O God, ni Kuya Howard, ni Isaiah, na ngayon po, Panginoong May 23 and August, sila po ay graduate na. Lord, salamat sa tagumpay na ipinaparanas ko po sa kanila. Ang dalangin po namin, O Diyos, maging matagumpay po ang kanilang graduation at sa lahat po ng exam nila na kukunin, sa lahat po ng mga training, so God, patuloy mo silang sasamahan. Hindi lang po nila maipasa ito, kundi makakuha po sila ng mataas na marka. Even po kay Ate Amazing, oh God, nakukuha po ng board exam this year, oh God. Lord, your miracle, oh God, and wisdom, oh God, ay patuloy nilang maranasan, oh God. Divine wisdom, oh God, at tunay nga, oh Diyos, knowledge, understanding sa lahat po ng kaniya pong mararanasan sa review, even po sa actual examination, oh God. Lord, tunay nga po ang pagsama ng iyong banal na spirito, ang kanyang mararanasan. And Lord, we pray, we declare, and we decree na maipapasa niya po ang board exam niya, may mataas na marka, oh God. Even po si Kuya Howard, maipapasa po niya lahat ng magiging trainings niya, upang maging maay ngayon pa lamang po, nakaamba na po yung barko sasakyan niya,
para po sa kanyang international OJT, O God. At even po sa buhay ni Precious Faith, salamat po Panginoon sa kumpletong kagalingan sa aming na naranasan ng aming bunsong anak. At ang dalangin din po namin na makakatapos siya ng pag-aaral, magkakaroon ng magandang buhay kasama ka po na pinaglilingkuran niya. Ang amin pong buong pamilya, Panginoon, ay patuloy na maglilingkod sa iyo ng may katatagan. Ang aking mga pamangkin na kasama sabay sa buhay ni Sister Sarah, ni Sister Jasmine, O God. Lord, ikaw po ang gagabay, papatnubay, even po sa makakatapos din po ng pag-aaral si Jasmine, O God. I-bless mo ang kanyang buhay. Kasama ka pa rin po nilang pinaglilingkuran at pinaparangalan. Ang kanila pong tagumpay na mararanasan ay lalong maglalapit sa iyo, O God, hindi maglalayo. Marami pong salamat, O Diyos, maging po Panginoon dito sa aming negosyo, O God. Ikaw po ang patuloy na manguna, patuloy mo pong i-prosper ang aming negosyo. Kung ano po ang iyong kalooban, siya po ang mangyari, O God. Kung ang lugar pong ito ay hindi po kami mananatili dito, O God, kung kami man po'y aalis sa lugar na ito, Lord, ibibigay mo po yung best place, O God, na para po Panginoon muli pagtayuan ng aming negosyo, O God. Pero let your will be done, O God. Kaya mo po Panginoong baguhin ang desisyon ng buong kaparian, even po na may-ari ng lugar na ito, O God. Lord, tunay nga yung perfect will mo ang mangyari po sapagkat Lord, tunay nga po Panginoon, ang amin pong Panginoong tinatangkilik, hanap buhay na ito ay nagiging pagpapala sa marami. Marami pong natutulungan at marami pong napapagpala, O God. Marami pong salamat. Tunay nga pong patuloy na pagpalain mo ang gawain ito, ang Prayer Matters, na sa linggo-linggo po na tuwi pong Lunes na ginagawa. Lord, tunay nga patuloy na maging makabuluhan, maging mabunga, maging matatag. At Lord, ang dalangin po namin, O Diyos, sa aming darating na election, O God. Amen. Lord, tunay nga po, Panginoon, this May, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, we pray, we declare, and we decree, O God, peaceful, honest election, Amen. O God. Wala pong kailangang wala pong karahasan, wala pong dayaan, wala po Panginoong patayan. Ito po'y aming hinahadlangan, ito po'y aming binawasa. Lahat po ng plano at gawa ng kaaway upang hindi mamatagumpay ang aming election this coming May, O Lord. Ito po tunay nga po Panginoon na amin pong ina-approve, O God. Lord, tunay nga po, O Diyos, na ang dalangin po namin, magkaroon po kami ng honest, peaceful, O God, na election this coming May, O God. At Lord, maluluklok, O God, ang sino mang karapat-dapat at may matapat na layunin na tunay ngang maglingkod sa aming bayan, O God. Hindi mo hahayaan na mayroon po, Panginoon, makaluklok na ang nalayunin lamang po, Panginoon, ay ang mga personal po nilang intention, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, patuloy na matitigil na ang anumang korupsyon, anumang karahasan, anuman po, Panginoong kasamaan na meron sa aming bansa, O God. Kaya po ang bansang Pilipinas, O God, ay makakaranas, O God, ng isang maunlad, nagkakaisa, mapayapa, at tunay nga po, Panginoong may takot sa iyong bansa. Marami pong salamat, O Diyos. Even Israel, O God, dinudulog din po namin sa iyo ang bansang Israel sapagkat nananampalataya po kami, O God. No weapon formed against Israel shall prosper, O God. Lord, patuloy na yung protection mo ay mararanasan ng bansang Israel, O God. Yung pag-iingat po, Lord, tunay nga yung divine protection mo na wala pong sino man ang magtatangka ng anumang kaguluhan sa Israel na magtatagumpay. Lord, patuloy mo po, Panginoon, bibigyan po kami ng ang bansang Israel ng kapayapaan at Lord, matitigil na po ang gera doon in Jesus' name. Lord, salamat po, Panginoon, sa gabing ito. Ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang lahat ng bagay. Ang lahat po ng idinulog namin sa iyo, ipinagkakatiwala namin sa iyo. Alam po namin, Panginoon, natagumpay na po kami, O God. Dininig mo na ang aming panalangin, O God. Sapagkat ang sinabi mo sa iyong salita, O God, gagawin mo ang anumang narinig mong pinag-usapan namin. Lord, alam po namin, idinulog namin sa iyo ang lahat po ng prayer item na ito sa mga may sakit na ramdaman, sa may mga personal prayer, O God, sa may mga po, Panginoong layunin na maglingkod sa iyo ng buong puso't katapatan. And as a whole, O God, Lord, bless J. Blue family, O God. J. Blue churches, O God, in Jesus. Ang lahat po ng aming buong pamilya ay ingatan mo at pagpalain mo, O God. Lord, sino man pong mga nagdadrive, O God, sino man pong may sasakyan, Lord, tunay nga po, Panginoon, balutan mo po ng iyong kapangyarihan sa lahat po ng kanilang pagtatravel, maging safe and sound.
at maging maayos din po ang mga driver nila sa unahan, sa likuran, sa gilid, O God. Na Lord, tunay nga pong sinasansala namin anumang aksidente, we rebuke it in Jesus' name. Sinasansala din po namin ang anuman pong untimely death, O God. Lord, tunay nga po, Panginoong, ito'y hindi mangyayari sa buhay ng iyong mga anak. Lord, tunay nga po, O Diyos, all negative spirit is strongholds, O God, sa buhay, sa bawat pamilya ng J-Blue family, O God, Lord, ito po'y aming sinasansala sa pangalan ni Jesus. Panginoon, patuloy kang maghari, patuloy na ikaw ang mahal sa aming buhay, ang iyong salita, patuloy naming lakaran at panghawakan, O God. Salamat, Panginoon, at lahat po kami madatnan mong tapat na naglilingkod sa iyo. Marami pong salamat, Ama, at ang lahat po ng bagay ay pinagkakatiwala namin sa iyo at idinideklara ang katagumpayan. Marami pong salamat, Ama, sa pangalan ni Jesus. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Magandang gabi po muli sa bawat isa.